Welcome back to my channel. Yes, my channel. This is Jem again. So guys, for today's video is very exciting because as you can see, diba, may something going on sa akin. And before ako mag-start is please, kung hindi ka pa part ng aking small bam sa aking YouTube channel is please i-like mo na or i-click mo na yung red button below and isama mo na rin yung bell para lagi kang updated every time na magpo-post ako ng mga vlogs like this. So, if you want to know kung paano ko na-achieve ang ganitong look for Halloween party, just keep on watching. Okay guys, before I start, medyo meron lang akong konting kwento, kumbaga. Yearly talaga is very special yon. And gusto ko rin ibigay to or i-dedicate this vlog to my very good friend na isa ng angel ngayon. Angel na namin siya. Kasi siya yung kumbaga yearly talaga. Looking forward kami. Though hindi kami magkasama because yun nga, wala naman ako dito sa Pilipinas nung ilang taon na yun. Pero siya yung go-to person ko kapag ka mag-iisip na for like a character for this year's Halloween party. Kasi as early as like January, Feb, nag-uusap na kami. And very game din kasi siya sa pag-aayos, pag-makeup because makeup artist siya and then magaling talaga yung kamay niya. So, very looking forward nga sana ako because finally magkakasama na kami. But yun nga, hindi talaga natin masasabi yung mga pwede mangyari. So, for you, Peps, I know nakikita mo ko, nakikita mo lahat ng ginagawa namin. And ikaw yung inspiration ko. Huwag ka mag-alala. Gagawin ko pa rin siya yearly. May party man or wala.
So ayan guys, natapos ko na yung paglalagay ng white lines na magiging format, kumbaga susundan mo siya para naman isunod mo yung second color, which is akin ang pinili ko ay red. Mostly yung iba pink or may blue din, may green, pero sa akin na lang ay red. Kasi medyo yung nabili ko kasi is hindi siya masyadong kita, kung napapansin nyo na nakailang patong na ako. So ang maganda kasi talaga if yung purge yung yung inyong costume is yung glow in the dark. Kaso sa ngayon kasi ang hirap talaga makabili or makahanap online. Kaya ito na lang muna yung napili ko or ito lang kasi yung nabili ko. So let's start with the red. Tcharam! Tapos ko na yung paglalagay ng red. Dito sa, I think, nag-reflect dun sa camera is pinkish na siya. Pero red siya according sa pinakita ko. So, tatapusin ko na lahat ng part. This is your emergency broadcast system announcing the commencement of the annual purge sanctioned by the U.S. government. Weapons of Class 4 and lower have been authorized for use during the purge. All other weapons are restricted. Government officials of ranking 10 have been granted immunity from the purge and shall not be harmed. Commencing at the siren, any and all crime, including murder, will be legal for 12 continuous hours. Ayan na yung final look natin for this year, trick or treat, diba? Na pa-purge tayo for this year. Kasi yun ang pinakamadali rin. And actually, ang ginastos ko lang talaga is yung bumili ako ng paint para sa face, which is cost around 30 to 40 pesos lang yata siya, if I'm not mistaken. Medyo nakalimutan ko na. But yun nga, sobrang simple lang at madali siyang gawin eh. Actually, kung talagang makikisama or mabibili mo talaga is glow in the dark, yun talaga kasi yung mask effect. And if not, and if makakabili ka naman din ng mask, diba? Meron din naman kasing ganun. Pero minsan, mas maganda din kasi yung talagang literally DIY na ikaw yung gagawa. So yun guys, so sana medyo makakuha kayo ng konting idea sa aking pinakita for today. And also, yun nga yung binanggit ko kanina, this vlog is dedicated to my friend, to you, Peps. I know nakikita mo kami lahat na ginagawa namin. And sana kahit dito sa way na to is naging proud ka kasi talaga namang special sa atin ng season na to. And I will try my best na every year may party or wala is at least makaisip ako. Mahirap man dahil wala ka na lagi kong tinatanungan. But gusto ko sariwain yun every season ng Halloween, kumbaga, because very important. I mean, sobrang meaningful na kasi sa atin yun, di ba? For the past ilang taon na natin siyang ginagawa. Malayo man ako, hindi man tayo magkasama, pero talagang meron tayong entry every year. So yun, maraming salamat sa lahat ng naging inspiration na binigay mo sa akin before, from my Moana to lahat ng naging costume. So maraming salamat. So yun, sana naging proud ka sa sobrang eto. Medyo alam ko, medyo fail, pero happy na rin ako because may entry pa rin for this year. So guys, ayan. So maraming salamat ulit sa pagsama sa another vlog na medyo I hope meron kayo nakuha something, and just in case na nagustuhan nyo tong vlog na to is please give me a thumbs up, and also mag-iwan na rin kayo ng comments of any suggestions pa na pwede kong gawin for the future vlogs, and share nyo na rin to just in case sa mga friends or families nyo na nag-iisip pa rin or gusto pang humabol for another trick or treat party. So yun guys, until my next video, bye! Don't forget to wash your hands and stay at home. Bye guys! See you next vlog!